Welcome to Lutong Kapampangan. So guys, isa na naman napakasarap na recipe ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Corn soup appetizer. Cup, dalawang itlog, cornstarch, ginayat na mais, fresh, nor cubes, chicken cubes. Magpakulo ng 1.5 litro ng tubig. Ilagay ang ginayat na mais na fresh. Pakuluin hanggang sa lumambot. Ilagay ang nor chicken cubes. Maglagay ng cornstarch sa bowl. Lagyan ng konting tubig. I-dilute ito. Dilute na, ihalo natin ito sa ginagawa nating corn soup at pakuluin ito. Halu-haluin ito para hindi dumikit sa ilalim at magbuo-buo. Pag kumukulo na, inaan ng konti ang apoy para hindi umapaw. Maglagay, tiplaan ng konti. Konti pa. Ngayon naman, isunod natin ang itlog. Ang technique sa paglagay ng itlog, butasin ng maliit yung itlog. Tapos ibuhos ng dahan-dahan, yung dire-diretso. Tapos continuous ang pag-stir o paghalo para hindi mamuo yung itlog. May kainan. Kami na. Promise guys, ang sarap nito pag natikman nyo. Pagkulo nito guys, ready to eat na. Hintayin lang natin kumulo. Guys, tikman na natin yung ito natin yung soup. Guys,